ba yung kwento? Paano po niyo po sila Si sinungahan? ma'am, naiiyak kasi ma'am pag ako tinatanong. Ewan ko ma'am. In Bulacan, a barangay is slowly sinking. In Pamarawan, life is defined by the sea. But today, that same sea is threatening its survival. Just a short boat ride from Malolos, the community faces rising waters that steadily eat away at their land and their way of life. Fishing remains the main source of livelihood, yet every tide brings uncertainty. Flooding of salt beds, land slowly disappearing, and traditions are forced to adapt. Pamarawan is more than just an island. It is a community fighting to hold on against the slow but relentless sinking of their home. Ferdinand has always been close to the sea. A lifelong fisherfolk and former LGU official of Pamarawan, he's seen how the island endures through storms, scarcity, and change. His story is not just about survival, but about resilience and the deep bond between the people and the waters that sustain them. Ako si Ferdinand Maniego. Ang trabaho ko sa dagat. Mga 14 anyos pala ako, nakakapangisda na ako. Minsan-minsan, dahil yung tatay ko, mangingisda rin. Kumbaga sana, nagkakasalin-salin na lang. Hindi naman kasi kailangan yung taas ng pinag-aralan sa dagat. Kaya pag natuto kang manghuli ng isda, pwede kang lumusok. Maski anong oras, pwede kang manghuli. Alang time limit. Nasira yung presdahan, kaya sa dagat na lang ako namirmihan maghanap buhay. Unang-una, undergraduate ako, hindi naman nakapagtapos. Kaya yun na lang yung pinambubuhay ko sa pamilya ko. Nung araw kasi ang dagat, masigla pa, marami pang hinuhuli. Nung panahon ng tatay, kapag lumusong ka sa halos sobra-sobra yung hinuhuli mo. Sa ngayon, sa overfishing kasi ng karagatan, humina. Ngayon makakahuli ka ng mga 2 kilo, 4 na kilo. Sa susunod na araw, alang-ala. Kaya kailangan ng isang nangingisda, nag-iisip ng pamamaraan kung ano yung pamalit na hanapbuhay kung humihina dagat. Pagka kasi aasa ka lagi sa dagat, minsan kasi panahon ng tagulan, malalaki alon, hindi ka makalaot, hindi ka makapamalakaya. Mangungutang ka sa mga kakilala mo. Kayo sir, ilan po anak niyo? 3 lang. Puro may asawa na yung 2, yung siya nasa akin yung bunso kong babae. Kala ko hindi, maski kakumala sa isa sa anak ko, makapagpatapos ako, maski mahirap ang buhay. Dahil mo talaga sa pagsasakripisyo. Tapos nakatulong naman sa akin yung scholarship ng gobyerno. Ito nga pala yung anak ko, maski na nangingisda, nakapagpatapos ng pag-aaral. Sa tulong namin, at tulong din niya, dahil nag-working student siya, nagla-live siya nag-o-online, gano'n. Kumukuha siya sa scholar. Kasi sa kagustuhan niya makapagtapos. Alam naman niya yung hirap ng buhay namin sa dagat. Tinutulungan din kami niya. Ngayon, hindi pa nga gumagraduate, naghahanap na applyan. Ang buhay sa Pamarawan 90% dito puro sa dagat umaasa. Ang bihira kasi dito, ang nakapagtatapos, halos 10% lang. Ngayon, nung nagkaroon ng eskola ng gobyerno, marami na rin nakapagtatapos dito. Pagka nakapagtapos na, siyempre medyo umangat-angat sa buhay ang nagsisitira na rin dalatan. Ginawa nila, pumupunta na lang sila dito pagka yung, halimbawa, may okasyon, fiesta, tapos yung may okasyon sa pamilya na. Pero hindi pa rin nila inalis yung bahay nila dito. Ganun ang ng mga taga rito.
On our journey, we met a resident proud to show us around the barangay he calls home. Dati pilapil lang din to. Ay, marami ng tindahan dito. Dati ilan-ilan lang tindahan dito. Pero ito yung bataan to, no? Ito yung bataan, yung ano, nasa Linas. Ay, nagkakain na, no? Kuya, yun, no? Kuya, may bilang kong kayo dyan, kuya? May bilang kong kayo dyan? Baka meron kayo, no? Sino nga? Pasok po kayo sa bahay ni Edward. Eto, sir, oh. Ito yung bilakong. Ayan, mga ano. Ayan, oh, ganda, oh. Masarap to, sir. Lutong adobo. Adobo, pwedeng sisig. Pwedeng pirito, pwedeng ihaw. Masarap to, alam mo saan? Sa emperador, kung meron. Ito yung imbangan ng mga tubig nawasa sa mga bahay-bahay. Ngayon may mineral eh. Dati ala eh. Dati ito lang eh. Okay naman yung tubig dito, malinis naman. Nililinis naman yan. Ito sir, likod na ng ano to, elementary. Lang dito sir, pa ganyan, pa elementary. Sa may gate na tayo, papuntang gate. Ayan sir, ito na yung elementary. Ayan sir, medyo malawak-lawak na. Dati hindi ganyan yan. Gabangga lang sila para makapag-aral dito. Talaga? Araw-araw? Oo, araw-araw yun. Dito na kayo sir, dadaan. Madulas na dyan. Hindi mapagawa-gawa yan. Sir, ayun simbahan namin ngayon. Ayun, maganda na. Dati, yalang ano, mababa. Simula nung aking matira ng Pamarawan, nung araw, maski bumagyo, hindi kalalakihan ng alon. Ngayon talagang pagka nagkabagyo, malalaki alon. Yun ang nakakatakot dito. Dati pagka 3-6 lang ang tubig, hindi lumulubog ang barangay namin. Ngayon 3-6 lang lumulubog. Kalalo na kung mababagyo pa yun. Doon sa inaabot ng Gambewang. Minsan kasi gabi nangyayari yung ano ng bagyo. Malakas talaga bagyo dito. Naramdaman namin na ang tubig sa Manila Bay, sa dagat, tumataas. Nagiging ano pagka bukas ang kaisipan mo, una-una sa climate change. Kaya kailangan ng tao maging handa sa anumang mangyayari. Ang kasalanan din naman ng tao sa pananaw ko. Kasi una-una yung basura, pagka hindi ba sa palanggana, lagyan tambakan mo nga ng tambakan ng basura, hindi siyempre tataas ang tubig niyan, tatapon. Ang Manila Bay, wala naman tatakbuhan ng tubig, kundi sa mga barangay. Katulad yun sa pagkakahukay ng Manila Bay. Hinuhukay kasi yan, yung binabakim, dinadala dyan sa may airport. Tapos yung mga palesdaan na pinalalaki nila. Yun yung tanong kasi kung sino yung sisisihin. Minsan kasi pag ako nag-iisa dito, naiisip ko yun. Kailangan kasi sa isang bansa umunlad eh. Kaya lang kung meron namang apektuhan, paano naman? Kailangan bigyan din nila ng solusyon. Ano yung solusyon para sa tao? Hindi yung solusyon lang para sila, kung sino yung mga nakapusin, sila lang magkaroon. Nakita mo, inuhukay nga ilaot palibas siguro, malalaking tao sila, baka nalalagyan sila doon. Ano malay namin, ano malay na mga mahirap, katulad kumbaga kasi nagiging pananaw ko lang sa sarili ko yun. Dati rin ako nanungkulan sa barangay. Naramdaman ko yung politika sa bansa natin. Mula sa kataas-taasang panunungkulan hanggang sa kalit-litang panunungkulan, kurap ang bansa natin. Kung sino yung mga mahihirap, mananatiling mahirap yan. Hindi katulad kasi nung nasa ibang bansa, unang-una yung pagka ikaw nasa magdaragat bibigyan ka ng pag-uukulan ka ng pansin ng gobyerno. Pinag-uukulan din naman. Kaya lang, pagka nangyayari kasi sa Pilipinas, pagkakalaban ka ng nanunungkulan, hindi ka makakatikim ng biyaya na kailangan equal. Kalaban man sila sa politika o lahat kailangan mabigyan. Kaya sila nalagay para sa tao maglingkod. Kaya ako hindi alis, dito nabuon yung puso ko, tapos yung puso ko kasi nasa mga tao. Mas kinala naman ako sa panunungkulan, nariyan pa rin yung pagtulong ko. Yan ang mga namin dito sa Pamarawan.
Kasi pagka mahirap na nga buhay, tapos magkakanya-kanya pa, magiging naman kawawa naman kami lalo. Kumbaga saan wala naman magtutulungan kundi kami rin. With rising sea levels, saltmaker Alex fights to keep his family's life and livelihood afloat. Ako po si Alex S. De Guzman. Ako po yung trabaho po ay isang mag-aasin dito po sa Bulacan. Ang buhay po isang mag-aasin sa Pamarawan, halos po yung 6 na buwan na paghihirap ko ay nasusuportahan ko ang pamilya ko. Pwede niyo ba yung kwento paano po ito sa Si ma'am, naiiyak kasi kayo, ma'am, pag ako tinatanong. Bakit sir? Ewan ko, ma'am. Kasi po nag-start po kami ng pag-aasin halos Marso na po. Hindi po katulad ng nakakaraang taon Enero pala, umaahin na kami. Kaya maganda ang sampa ng kabuhayan namin. Ngayon, mahirap. Marami pa kaming binabayaran utang. Kahit mainit nagtitiis kami para yung trabaho namin makuha namin sa maghapon. Sa anong araw kasi ma'am, mura asin. Kaya hindi namin maramdaman ang pagod namin. Ngayon po, dinidibdib namin yan pag-uumpisa. Kung saan kami kukuha ng pagkain. Ano po kasi may sustento kami dumarating. Kami po ngayon, wala po kami sustento. Kanya-kanya po kaming kayod. Halos 3 buwan po kami naghihirap bago kami makasampa ng asin. Pag hindi ka po masipag nito yun, hindi ka kakain. Pag hindi po, pag saraduhan na po, na sa dagat naman po kami. Namamanti po kami ng mga isdang maliliit, mga suhos, kapak, ganyan. 6 na buwan po kami sa dagat. Ay, mabuti naman ang Pamarawan. Talaga lang, ang dinatayag lang talaga ng Pamarawan. Yung hanap buhay. Minsan kasi lang nahuli. Minsan lumulubog ang baryo. Hindi mo po pwedeng iwan kasi pag umalis ka pagbalik mo, nakalutang na lahat ang gamit mo. O pare, kamusta? Eto, mabuti naman. Tinuro mo kasi ko. Oo, Kakilala tayo totoo dito. Kami ni parang Eri, magkasama kami sa kababata kami rin sa... Kabitas. Yung sinasabi ko sa iyo, ma'am, na yung 36 hektarya na kinain ng dagat. Magkakasamahan kami noon, magkadikit kami noon sa Lao. Simula since nung magkababata kami sa... Oo, doon kami lumaki. Kami nag-aaral sa kabilang barangay. Tapos Nagkahiwalay lang kami ni rin nung kami nag-asawa na. Di pa pa rin nung araw sa atin Katambakan. kapraso lang ang pilapil hindi lumulubog. Ngayon naglalakihan ng pilapil, nalulubog pa. Meron nga pare kalabanin, yung mga rayong pera. Ano yung power namin? Napag-usapan hanggang sa nahuntahan na lang, napag-usapan. Ngayon, ang magsasuffer na lang dyan, yung susunod na generasyon, yung magiging kawawa. Hindi kami matatanda. Kumbaga sa araw, palubog na Pa-retire. Mga ilang taon na lang kami. Yan Yung mga ang batang lalaki. na nakikita namin. Saka sa edad na namin, ma'am, hindi na namin kailangan umunlad. Ang iniisip na lang namin, kumain kami 3 beses maghapon. Kasi umunlad ka, hindi mo rin mararanasan yung pag-ulad. Pamarawan drifts on the edge of change. A sinking island weighed down by rapid urbanization. Its once vibrant shores now face the creeping threat of rising waters, sharpened by the looming projects. Families live in quiet fear, unsure if their homes will endure. Yet the bayanihan in Pamarawan is unchanged. Each household looks after each other, assuring everybody survives every threat to arise on the island. At the end of the day, the spirit of community in Pamarawan can fight through any tide.